Good day po sa inyo lahat. Ngayon po ay papakita namin sa inyo kung paano mag-set ng static IP address sa ating mga mobile devices or cellphone. So, start tayo. Select lang natin yung ating Wi-Fi name na gusto natin gawing static yung IP address. So, press natin na matagal ang ating Wi-Fi option para mapapunta tayo sa ating Wi-Fi settings. So dito, isa-select natin yung Wi-Fi connect para ma-set natin yung IP address or static IP address na gusto nating i-set. So select natin yung Wi-Fi connect. Automatic mag-set siya ng IP address kasi naka-default siya as DHCP or auto IP. So automatically magpa-pop up yung ating login page. So, hindi natin kailangan yung login page kasi nga, isi-set natin ng static IP yung ating mobile device. Okay, cancel lang natin to. Then, punta tayo dun sa ating sinelect na Wi-Fi name. Okay, so press natin ng hold lang natin or click lang natin yung Wi-Fi connect. Okay, then punta tayo sa privacy. Make sure po na isi-set muna natin yung privacy natin na hindi siya naka-random MAC address. Dapat naka-device MAC address para at least naka-fix yung ating MAC address na i-connect natin dun sa ating device. So, switch anyway. Automatically, mag-disconnect siya. Then, once na mag-connect ulit tayo dun sa Wi-Fi connect, SSID, automatic naka-fix na yung MAC address niya. So, cancel ulit natin to. Then, select ulit natin yung Wi-Fi connect. Then, you'll see sa privacy, naka-device MAC address na siya. Ibig sabihin, naka-fix na yung MAC address sa ating cellphone. Anong kaibahan ng random at saka device MAC address? Yung random, every time na magko-connect tayo sa isang device or SSID or Wi-Fi, automatically magkakaroon siya ng panibagong MAC address. Unlike sa ating device MAC address, naka-fix lang siya. So, yun po. So, proceed tayo how to set IP address or static IP address. Punta tayo sa IP settings. Then, select natin ang static. Okay? Then, automatically magkakaroon tayo ng option dito to set our IP address. So, select natin ang IP address. Kita mo nyo ang ating cursor. Nandyan. So, dito, isiset natin yung IP address na gusto natin. So, dito, gagawin natin, di ba yung IP family niya? Gawin natin siyang i-set as 192.168.88.50. Okay, yun ang start ng ating IP address. Then, kung meron pa kang ibang devices, usually, sa ibang cellphone naman, i-continue lang yung 50. Okay? So, ang next device naman would be 51. Tapos, other device naman, 52, 53, hanggat ilan cellphone or mobile device ang gusto nyo. So, yun lang po ang papalitan yung dulo, yung 50. So, the rest, since we're connected dun sa MikroTik natin, ang default router niya or gateway is 10.5.50.1. Then yung prefix name, default lang yan, 24. Then yung DNS, nakuha natin siya from our router. Then yung DNS2 would be default also. That is 8.8.8.8. So wala na tayong gagawin dyan. So ang iniba lang natin talaga is yung IP address. So after that, i-select lang natin hanggang sa ma-finalize. Select. Then, okay na. So, yan na po yung ating magiging IP address. 192.168.88.50. Okay? Sa ngayon, ang ating address dyan ay 10.5. Ito yon. Okay? 10.5.50.249.
So, paano natin masiset na iti-take effect niya yung ating IP address na iniset? How? So, gagawin natin is to cancel lang. Okay. Then, magre-reconnect siya. Automatic. Cancel natin ang login page. Automatic. Select ulit natin yung Wi-Fi address. Wi-Fi connect. Then, you would see dito na yung ating iniset na static IP address ay ma-apply doon sa IP address natin sa ating SSID. Okay, ito na. Nag-change na siya. 192.168.88.50 na siya. Instead, yung kanina 249. So, yun po. Salamat po. Sana po makatulong. Don't forget po to subscribe. Salamat po and God bless.